Noong nakaraang linggo, lumabas na ang February 2021 Social Worker Board Exam result. Ang nanguna sa naturang licensure examination isang proud kabalen at produkto ng Don Honorio Ventura State University. Meet the 31-year-old Fernandina na si Giselle Ann Viray Garcia. Lahat ng gagawin mo kailangan i-assure mo na tama at sa ikakabuti ng kapwa mo. Bata pa lamang ay nais niya na raw maging instrumento upang makatulong sa taong bayan. Kaya naman una siyang kumuha ng kursong nursing at naging registered nurse noong 2011. Subalit tila calling na ni Giselle ang pagiging gabay lalo na sa mga kababayan nating kapuspalad. Simula 2012 ay nagtatrabaho na siya sa Department of Social Welfare and Development at kasalukuyang Municipal Action Team Leader ng LINC sa Mexico, Pampanga. 2019 na makapagtapos siya ng Bachelor of Science in Social Work sa DAVSU. Pero bago makamit ang pagiging top-notcher, mismong si Giselle patong-patong din umano ang kinaharap na problema. Challenge din kasi may 3 anak po kami is yung, nagre-review ka, so may mga anak ka na nag-online schooling din, marami din silang modules. Ganun talaga pag nag-review, kailangan mong mag-invest ng time para mabasa yung mga books na yun kasi hindi sapat yung magre-rely ka sa review center. Sa kabila ng pagbabalanse ng kanyang oras bilang ina, asawa at estudyante, sulit naman umano ang lahat ng kanyang hirap. Kahit pa maraming oportunidad sa labas ng bansa ang nag-aabang kay Giselle, mas prioridad niya ang manatili sa Pilipinas. Gusto ko pong mag-explore or makapag-try magturo po para po makatulong sa mga future social workers. So dito pa rin po sa bansa, payback time po para mas makapag-serve po sa mga kasama, mga FARPIS beneficiaries or sa mga clientele po natin. Out of 1,473 examinees, 495 ang pumasa sa social work licensure examination. Doble ang tuwa ni Giselle dahil pasado rin ang kanyang mister na si Edison Christian Garcia. Sa kabilang banda, 2017 nang mag-top 10 din ang isang honoria na si Rainier Grospe sa social worker licensure examination. Rainiel Pawid, CLTV News.